Naging sentro ng balita ngayon ang pamilyang halos-hos matapos na unti-unting nakikilala na ang kanilang pangalan, hindi lang sa mundo ng politika, kundi pati na sa mundo ng showbiz. Dahil sa naging gusot nila ngayon, laban na sa legendary trio, mas nabigyan nga ng daan upang mas makilala pa ng publiko kung sino talaga sila. Nag-umpisa nga ang karera ng pamilya nila, lalo na sa politika, nang mismo ang amang si Romeo Halos-Hos Sr. ay kilala bilang isang negosyante, politician at TV producer. Eto na nga rin ang kinagisnang buhay ng kanyang mga anak na sinadapitan sa City Mayor Bullet Halos-Hos at kasalukuyang namamahala ngayon sa Tape Incorporated na si Janjan Halos-Hos na dating miyembro ng House of Representatives ng 1st District ng Zamboanga del Norte na sumunod sa yapak ng kanilang ama. Base sa aming nakalap na balita, galing sa mga trusted media outlets na naging madilim din ang naging buhay noon ng pamilya. Una nang naging headline noong araw ang pagkakakulong ni Romeo noon ng ilang taon. Taong 2009, ang dating Zamboanga del Norte congressman na si Romeo ay tuluyan na ngang nakalaya sa kanyang pagkakakulong matapos ang 16 years na sentensya sa kanya ng korte dahil nasa kasong panghahalay na kinasasangkutan nito. Base sa pahayag noon ni Justice Secretary Raul Gonzalez na permado na ang tuluyang paglaya nito matapos na nakumpleto na nito ang ilang taong pagkakakulong. Sa realidad umano, nasa 11 years lamang nakulong ito matapos maging konbiktado din ito noong 1997 sa Makati City Court. Dahil nasa 2 counts ng kasong panghahalay at 6 counts ng acts of lasciviousness sa ilalim na ng revised penal code, naging biktima nito ang 11-year-old na babae. Noong araw, mismo si dating Presidente Arroyo pa ang namumuno noon sa bansa ng makulong ito. Sa orihinal na sentensya ni Romeo Halos-Hos, kinailangang bayaran nito ang halagang 400,000 pesos para na sa civil indemnity at 400,000 pesos para na sa moral damages. Matapos ang ilang buwan ng re-evaluation na pinangunahan noon ni DOJ Secretary Gonzalez, opisyal na nitong kinumpirma at inilatag ang nakasaad sa memorandum na may petsang March 17, 2009, ang grant ng colonist status na nooy inmate na si Halos-Hos Sr. matapos maipakita nito ang sapat na documentary proof. Base na sa kalkulasyon, nagkakuha ng dagdag na good conduct o GCTA ng 1 year, 6 months, 17 days taong 2008 na siyang umabot nga sa maximum sentence na 16 years ang kanyang naging sentensya. Dahil sa good behavior at walang nailabag na regulasyon sa loob ng kulungan, nabigyan ito ng tinatawag na colonist status grant. Nakalaya nga ito sa New Bilibid Prison noong March 2009 matapos ang ilang taong pagkakakulong nito at agad na bumalik ito sa kanyang hometown sa Dapitan City. Hiningi rin ito noon na mabigyan siya ng grant ni Presidente Duterte ng absolute pardon para na sa nooy preparasyon niya sa midterm elections taong 2019. Isa nga ang pangalan nito sa listahan ng public notice sa Board of Pardons and Parole na naipublished sa mga pahayagan kabilang na ang ibang mga konbiktado na gusto mabigyan ng grant. Pagdating ng 2013, na-disqualified ito sa kanyang mayoral race sa Zamboanga City dahil na sa nakadikit na criminal offense nito. Na-disqualified din ang kapatid nitong si Dominador Halos-Hos na tumakbong governor noon dahil na sa robbery conviction. Mariing pinabulaanan din ito na wala siyang planong magtayo ng political dynasty at klinaro na gusto ng mga voters na sila ay tumakbo. Kung saan, tatlo sa kanyang mga anak at in-law ang gustong makuha ang posisyon noon bilang congressman. Dahil nga halos ng kanilang pamilya ay nasa politika na, naging mainit nga ang labanan sa kasagsagan ng eleksyon na karaang taon, laban na sa kabilang partido. Halos 2 dekada nang magkasangga sa politika ang pamilya nila laban na sa mga pamilya sa ibang distrito. Sa usapang kandidatura,
Loyal naman ang suporta ng mga halos-hos sa tandem noon ni PBBM at VP Sara kung saan sila nakadikit. Dahil nga sa mainit na away politika kasagsaga noong eleksyon, matatandaang nagsagawa ng preliminary investigation ang Commission on Elections sa 17 cases ng vote buying at vote selling sa 2022 national at local elections. Hindi naman inilabas ng COMELEC ang listahan ng mga verified high profile na kasali sa listahan ng imbestigasyon. Taong 2019 naman, una nang naiulat ang tensyon sa malfunctioned na mga vote counting machines o VCM sa Dapitan City, kung saan nag-umpisa umano ang problema sa unang distrito na nakadikit sa pamilyang halos-hos. Iginiit naman noon ng pamilya na kalokohan ang mga pinagsasabi ng kanilang kalaban at wala silang rason upang maidelay ang bilangan ng mga boto. Base na rin sa mga balita, isa rin ang pinsa ng mga halos-hos sa inakusahan ng kidnapping at illegal detention taong 2019. Hindi na nga bago sa pamilya ang takbo ng politika kung kaya't dito na sila namulat. Nakasama naman ni Romeo sa karera ng politika ang asawang si Marjorie Nepomuceno Halos-Hos at mga anak nila. Sa kabila man ng kontrobersiya nila ay namayagpag pa rin ang kanilang pangalan sa politika sa Zamboanga del Norte. Kaya naman, ninais talaga ng legendary trio na kahit anumang mangyari ay ayaw nilang mabahiran ng galawang politika ang Itbulaga dahil na sa natural at hindi talaga mapipigilang anomalya. Hindi naging madali ang laban noon ng mga halos-hos sa mga kasong nakadikit sa kanila. Kung babalikan, ipinaliwanag noon ni DOJ Secretary Gonzalez na eligible na ang paglaya noon ni Romeo Sr. Marami kasi ang nagtanong sa paglaya nito matapos ang ilang taon. Binigyang linaw naman ang direktor noon ng Bilibid na nakita niya ang partisipasyong nooy inmate na si Romeo sa transformasyon at rehabilitasyon ng mga programa sa Bureau of Corrections na nagbalik sa dignidad ng mga kasamahang inmates. Binansagan pa nga noon ang pamilya Halos-Hos na bagong political kingpin ng Zamboanga Peninsula. Mas dominante nga noon at ngayon ang pangalan sa politika ng kanilang pamilya. Matagal na ngang palaban ang mga halos-hos noon paman. Naipakita rin nila ngayon na sa kabila man ng paglisan ng legendary trio ay tuloy pa rin ang kanilang laban. Marami na ngang inilatag na pahayag noon si Tito Sen tungkol na sa mga anomalya at usaping perang pumapasok noon sa programa. Ito rin ang isa sa mga isyong nakadikit ngayon sa mga halos-hos sa pagpapatakbo nila ng programa. Mga ka-showbiz peeps, kayo, ano ang say nyo sa paksang ito? Write your comments down below.